nga gitanggalan ako na siya katungod nga mo refer mga igala nga to sa mga ospital. Ngano sa maning hitabuas sige daw be. XFM Katropa. Wala pa. Sige. Alas 9:46 mga igala antag na sa morning, maing buntag diha. Titing Lumutos, maing buntag ni mo dating. Good morning. Wasaki Agiri, suko na kaayo si Auntie Claire kay BP. Nag-aso na yang ilong. Okay na. Sige, pagminaw na to be. XFM Katropa. So yesterday, in-inform tayo ng mga kaibigan natin sa DOH na tinanggal na daw tayo sa system. So hindi na daw tayo pwedeng mag-refer ng mga gagamutin sa iba't ibang ospital. That might be the price we have to pay. And we know, we don't have enough personal resources Kuyawa, no? para ipagamot lahat. Pero, we have enough resources to hire buses. So kung by Monday o Tuesday, DOH, hindi kayo mag-ayos, ibubus ko lahat ng kamag-anak ng pasyente para mapirmahan nyo, para mapagamot yung mga pasyente. Kasi hindi naman ako aatras eh. Di ba? May sakit sila, ang dami-dami yung pera, abroad ka ng abroad, Mr. Secretary. Picture ka ng picture kasama ng mga nasa vape. Di ba? O, tapos, flu shots lang, hindi nyo mabid, hindi makasama. Tapos just because ang tingin mo, wala na ako ngayon sa paningin ng Malacanang, tatanggalin mo yung privilege namin. Oh, Senator Lacson, Sir, sabi mo, hindi pwedeng gamitin ang AIX, hindi pwedeng gamitin ang TUPAD, hindi pwedeng gamitin ang MAIP sa politika, at hindi dapat nag-iipitan. O, Sir, nagsusumbong ako sa iyo. Kung hindi ako magsumbong sa iyo, magsusumbong ako sa Tulfo. Oh. Pero, hindi kay Erwin at hindi kay Rafi. Doon ako kay Ben magsusumbong kasi si Ben walang kontrata sa gobyerno eh. 'Di ba? Walang tinatago eh, walang ano, 'di ba? I'm not close to Mon Tulfo. I'm one of his punching bags even during the time of Duterte time. Pero si Mon wala rin kontrata sa gobyerno sa pag-alam ko. So I respect him. Even if he's not in favor of what I'm doing, kahit tinitira niya ako. I also respect Ben, nakikita-kita ko, di ba? Pero si Erwin at si Rafi, paano ko re-respetuhin ko? Paano ko re-respetuhin? Di ba, alam ko kung sino kayo, anong ginagawa nyo, alam ko kung anong hawak sa inyo. Tapos aaraw-arawin nyo ako sa media. Magdebate tayo, sabihin nyo yung topic, yung debate ng katotohanan, debate ng flood control, Ambot lang kasi, Erwin, no? ng contractor, di ba? Huwag tayo magdebate ng kung ano-anong gusto nyong topic na nililihis nyo lang sa mga nangyayari. So again, mga kasama, tama yung narinig nyo, inuumpisahan na kami. Actually, to be fair ha, for a long time, Senator Amy and Senator Bongo, pinagtatanggalan din ng mga pondo. So, ang sabi nila, daan-daan bilyon ang para sa ayuda at hindi to pwedeng gamitin sa pagpapamango, which is not true ha, also. Nung simula nung nagkaroon ng oil crisis, nung simula nung Israel, open na silang may picture, may pangalan sa pagdidistribute eh. Pero okay lang kasi at least nakukuha ng tao. So don't get me wrong ha, as long as yung mga pasyente na asikaso, it doesn't have to pass through my office. Ang problema, pumunta sa opisina nila, sila nagsasabi, pumunta ka sa congressman, senador. Pagpunta naman nila sa congressman, senador, ay, dito sa congressman na to, kasi kakampi ng Malacanang. Dito kakampi, di ba? So, let me address myself to Senator Win because paulit-ulit siya nung siya ang chairman ng Committee on Finance. Sabi niya, walang politika sa pondo to. And I believe him. I believe him. When he was chairman of Finance, sabi niya, walang politika, pare-pareho to. At yung amounts natin bilang mga senador, walang lalamang, pare-pareho tayo. O, Senator Win, you're now the Senate President. May DOH Secretary ka, namumuliti ka. O, the ball is in your hands. Ayay. XFM Katropa. Alright na, alas 9:50 na. May gala ang Tagnas Buntag. I think the message is clear. Auntie Claire. Ang mensahe gyud mga igala, ipit gyud ka. Karot, kontra ka, ipit ka. Asala, kay Tano. Di ba? Di na siya ka-refer. Karon, yung pa niya, di ko ka-refer pero pwede ko mo hire og bus. Sakyan sa tanang pasyente, adto dito sa ospital. Pwede. Ano na to?
gigamito ng gobyerno. Ano yan na, o ingon na to magahigala nga patas na. O dapat wala po sila lakson, pero naaman sila. Sila Cayetano wala. Si Cayetano personal specifically wa na iya mga higala. O ingon magkalakson wala ko na ipitanay. Kaya kung di daw nagsumbong na si Cayetano sa imo, kay di siya o di ka mamino siyang sumbong, magpatulpo na siya. Pero dili dito kang Rafi o kang Erwin. No? Mga tinuhak man kuno to dito na mga higala kang Ben. Sige, birahe Ben. Alas 9:51 na may galandag na sa buntag. Unsa man to? Unsa to gab? Wala aw. Awanin. Wala tayo oras may gala magkaginod sa unahan kay gutom na.